So ayun, kumusta mga kanohis? Welcome back sa ating YouTube channel. Isang malungkot na balita na naman, ano? Kasi as of now, or ngayon mismo, ngayong araw mismo, alam naman natin na meron nga tayong ginaganap na balikatan kasama ang US, France, tapos yun. Uh, itong ginawang ng China nga ngayon ay parang isa na namang kahunghanga na, ano? So yan yung panonoodin natin ngayon, guys, kasi water watercano na naman yung usapan dito. So tingnan natin kung ano yung reaksyon ng mga tao dito or yung mga Kapwa Pilipino for sure. Ah baka meron din tayo makita yung mga fro china dito no. So panonoodin natin yung comment section mamaya. So ngayon, ah, panoorin muna natin itong footage ng nasabing pang-water cannon di umano ng China sa ating PCG at before. So, ang video ito ay mula kay UNTV News and Rescue. Support nyo yan. Tapos, syempre, kung tip nyo ng ano mga ganitong reaction video may kasama kayo manood, huwag nyo na rin kalimutan support yung YouTube channel natin, uh, Philippine Oasis. So, di na natin doon pa baka agawin pa ng China. Again, ang title ng video ng ito ay Barko ng PCG at before binumba ng tubig ng China vessels malapit sa Scarborough Shoal. So, fresh pa ito mga alas 9 at amin. So, again, like, comment, share, subscribe, start. Pasok lamang po na balita muling hineras na... Ulit, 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 Sa kapapasok lamang po na balita, muling hineras ng Chinese Coast Guard ang Maritime Patrol ng Pilipinas sa West Philippine Grabe. Sea. Grabe. Ito ay matapos bombahin ng China ng water cannon ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIF. Grabe. Coast Guardian yan, min, no? Tapos BIFAR din. Grabe ano kaya ang nasa laman ng utak ng China no like alam naman natin men, na nakipagpulo nga sila doon kay Mr. Blinken di ba from US na kesyo ganyan kesyo ganto pero ito pa rin yung pinapakita nila men so nag-iindicate talaga sila na parang ayaw talaga nila ng dialogo or yung sinasabi ng mga pro China diyan na diplomasya no? paano niyo nasabi men sobrang linaw no nag-uusap nga sila ng US na we better partner than rivals So, kita nyo naman, based sa action ng China ngayon, gusto pa ba nilang makipag-usap or yung partnership na sinasabi ng U.S.? Do you think? Diba? Dito pa lang eh, kitang-kita mo men na wala, trip talaga ng China na gawing rival yung U.S. at the same time. Hindi talaga nila isusuko yung uh, teritoryo natin sa atin. Like, grabe silang mag-isip. Ito eh at Philippine Coast Guard habang nagsasagawa ng legitimate maritime patrol malapit sa Bajo de Masinlo. Oh. Nangyari ang insidente alas 9.53 kaninang umaga. Grabe, sobrang lapit pa. Ano kayang gagawin nilang action dito? Ano? Nakakalungkot panoorin rin eh. Kita nyo, pinagtulungan talaga. Grabe. Wala bang water cannon yung Coast Guard natin, Win? Kasi kapag ganyan, inunahan na tayo. Bakit ba uh, magpapa water cannon na lang ba tayo? Or maybe plan lang din yan ng US, uh, I mean ng Pilipinas, para ipalabas talaga na binubuli tayo ng husto. Pero I think too much na to eh. Ewan ko. Ano kaya yung uh, gagawing hakbang nila dito, men? Tuloy. Unang binomba ng water cannon, ang BIFAR vessel at sumunod ang barko ng PCG. Sa kabila ng insidente, nagpapatuloy ang maritime patrol ng PCG at BIFAR. Grabe. Kita nyo naman yun, men. Sobrang kawawa. Sobrang kawawa ng ano natin, men. Kapisigihan natin. Grabe. Wala bang water cannon yung Philippine Coast Guard natin? Tapos ang tanong dyan, bawal ba tayong gumantir whatsoever? So, tignan natin yung opinion or reaction ng uh, kapwa Pilipino natin dito, men. So, tignan natin kung may mapad pa dito na pro-China. Kayo na lang bahalang humusga. Okay. Hinahayaan ng Pilipinas ang China na tulungan itong hugasan ang mga barko nito ng libre. <laughs> Grabe. Kalit para ito. Akala ko parang ano eh. So, hinahayaan daw ng Pilipinas ang China, guys, nahugasan yung barko natin ng libre. Good job. Dapat kasi gumanti rin kayo. Nakakainis lang panoorin. Huwag nang ibalita. Nakakahiya ganyan palagi. Hahaha. <laughs> Kinakawawa na kayong tingnan. Shameful display. Ba't di gumanti ng water cannon din? Eto na. Diplomatic protest lang naman ang gagawin dyan ng Pilipinas. Diba? diplomatic protest lang naman ang gagawin diyan ng Pilipinas. Ito din yung gusto ni ano eh ni Mr. Robin Hood, yung number one senator natin. 'Di ba? Tapos yan kahit na paulit-ulit pang diplomatic protest, kahit isang milyong diplomatic protest pa talaga diyan pag ayaw ng China ng isoko yang WPS, walang magagawa yung mga diplomatic protest niyo pinapakita niyo na kawawa kayo. Bakit hindi kayo gumanti ng pagbomba? Libre naman ang tubig sa dagat. Pinapakita niyo kasi na takot kayo, kaya sila umaabuso. Ano kayang reaction ng China ano, kapag uh, kunyari lang palagan din natin sila ng water cannon? Ka, ano kaya yung reaction nila? Do you think mag open na yung war dyan? Kasi para, para sa akin, parang hindi naman din. Siguro need lang talaga tong uh, palagan ng konti. Pero I don't know how. I mean, ano yung consequences ng Pilipinas kapag kagumanti siya? Ano? Kasi kung sasabihin natin halimbawa ganyan, we na water cannon tayo, tapos we na water cannon natin. Do you think that's valid na sabihin na tayo yung nang provoke? 'Di ba? Tayo ngayong inunahan ng pagbomba, 'di ba? Para sa akin, I think okay lang din naman siguro na anuhin natin sila. Kasi meron tayong love, especially ganyan, meron tayong ebidensya, meron tayong mga footage. ba? Diba? Ayaw malinis, ayos malinis na ang barko ng Pinas. Itong isa, natuwa pa. Habang buhay kayong gaganyanin kung di nyo gagantihan. Patay, wala ng alikabok. Alam na ng mga Pinoy lagi ganyan mangyayari. Sanay na sa balita na yan. Akala ko ba handa ang AFP kapag nanggulo ang China sa kalagitnaan ng Balikatan Exercises 2024? Handa bang mag-monitor, mag-report sa higher authorities, mag-hold ng press conference, mag-file ng diplomatic protest, mag-issue ng written condemnation, mag-formalize ng press release, mag-conduct at mas marami pang press release? Oo nga eh, yun din ano, puro press release this is already gross neglect of duty as defined by the Philippine Constitution and related Philippine laws. Tama nga naman, men. Kasi yung pagwa-water kanon, men, sobrang big deal nun, eh. Like, prinsipyo or dignidad ng bansa yung inaapakan dun, eh. Like, can you imagine na lang, guys? Philippines, we a water kanon ng China. Tapos tayo parang tahimik lang. Or tayo pa yung kasi kung sasabihin natin diplomatic protest, parang tayo yung nag adjust Tayo yung Wina water kanon, pero parang tayo yung nag adjust Ang gulo din ng usapin ito talaga, min. Like, ewan ko. Ewan ko bakit uh, hindi responsan din ng water cannon. Kasi kung ganyan, uh, kompleto naman tayo sa evidence, di ba? Pero ewan ko din, min. Ang gulo din kasi, eh. Dapat may water cannon din tayo. Ah okay, so wala din ba tayong water cannon? Ito, hintayin mo pa ba na may matitege na mga coast guard sir? Ito din yung isa sa sade eh. kasi dito nga lang mag activate yung ano natin, di ba? MDT or Mutual Defense Treaty. But I don't think na intention talaga ng China na tige yung coast guard natin ano, parang inaano lang talaga nila tayo I min mean, like alam nyo yung bully na puro lang sampal, hindi saksak -sak like sampal lang. Parang ang nagiging sisti kasi dito sa China, men. Ah, okay. Okay lang natin silang sampalin. Ang importante, hindi natin sila tsugihin. Do you think valid yun, men? Do you think valid yung sampal? Di ba yung sampal, big deal yun? Porkit wala bang na tsugi dyan? hindi na natin anuhin yung pangwawater kanon nila. Pero ang gulo din talaga ng diplomatic protest, ano. Kaya binaguguluhan talaga ako, min. Kasi every time, paulit-ulit, eh. Paulit-ulit na nangyayari. Ano kaya yung pwedeng gawin dyan, ano? Comment nga kayo sa baba, guys. Nai-stress akong anuhin tong sitwasyon to, eh. Kakasawa ng ganyan. On, bramos. Ito na. Bramos na. Di ba? So, kayo guys, uh, ano masasabi nyo dito? Comment down below. Tapos, yun, pag-usapan natin yan sa comment section. Again, UNTV, uh, Filipino AC, like, comment, share, subscribe. For sure, uh, isa din kayo sa nalungkot sa balitang ito. Ano? Pero, magagawa natin. Nangyari talaga yan. Ang sa atin na lang talaga nito, men, mabigyan to na magandang aksyon na naaayon ba? Kung baga, naaayon siya sa tamang kaparusahan or, I mean, kung ano yung ibinigay nila sa atin, dapat ganun din yung ibalik natin sa kanila na mga consequences ba. do kahit, basta, ang gulo din kasi ano. Like for example, basta, need talagang, para sa akin, need talaga itong actionan eh. Kasi kung hindi ito uh, actionan, men, hindi ito matitigil eh. Any suggestion, comment down below. Tapos yun, again, Pilipinas, you like, comment, share, subscribe.